Samantala mga idol, ipinatigil po ng mga otoridad ang operasyon ng isang Pisonet establishment sa Barangay Pantal, Dagupan City matapos matuklasang nagbubukas pa rin ito kahit mayroon ng naunang closure notice mula sa pamahalaang lungsod. Ito po ay matapos magsagawa ng Ordinance Enforcement Operation ang Dagupan City Police Office sa pamamagitan ng mga tauhan ng Police Station 1 katuwang ang mga opisyal ng Barangay Pantal noong Hulyo 20 ng gabi. Sa isinagawang inspeksyon, nakita umano ng mga pulis ang 3 menor de edad na naglalaro sa loob ng naturang Pisonet. Agad silang inasikaso ng mga otoridad at itinurn over sa mga opisyal ng barangay bago ligtas na naibalik sa kanilang mga magulang o guardian. Kasabay nito, kinumpiska ng pulisya ang 8 coin-operated computer units na ginagamit sa operasyon ng establishmento. Ang mga nakumpiskang kagamitan ay dinokumento at dinala sa Police Station 1 para sa kustodiya habang hinihintay ang kaukulang legal na aksyon. Ayon sa DCPO, isinagawa operasyon kaugnay ng pagpapatupad ng City Ordinance No. 2383-2026 at bilang bahagi ng kampanya upang matiyak ang pagsunod ng mga negosyo sa mga umiiral na regulasyon sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.